Hello po sa inyong lahat. Today's video po, ituturo ko po sa inyo how to make your own sticker on TikTok. Punta na po tayo ng TikTok. Pause muna po natin yan. Tapos po, punta po tayo dito sa plus, dito po sa baba, follow the arrow lang po, okay? Ayan. Palitan ko lang po itong effects ko kasi pag di ko pinalitan, maingay siya. So, okay. Ayan lang po siya yung effects. So, punta na po tayo ng upload. Dito po sa baba. Follow the arrow lang po. Ayan. Bago ko po ipapaliwanag yung stickers. Ang stickers po, picture lang po yun. Okay? Hindi siya pwedeng gawing videos tsaka image. Pero po pag nagpo-post kayo, pwede po natin gamitin yung videos tsaka image. Medyo nakakalito po. Pero ipapaliwanag ko po. Okay? Okay. Unahin na po natin yung videos at tsaka image. Di po? Videos, image. So, videos muna po tayo. Kuha po tayo ng video. Isa. Hit po natin yung next sa baba. Ayan. Hit po natin yung next sa taas. So, alisin po natin tong sound na to para alisin po natin yung sound para maintindihan nyo po ako. Kasi maingay siya. Okay. Tapos po, ito na yung video, di ba? So, hit nyo po yung stickers sa baba po. Ayan, makikita nyo po yung plus dito po sa left side. Ito po yun. Press po natin. Ayan, gagawa na po tayo ng stickers. Okay, pili po kayo ng isang picture. Gagawin po natin siyang sticker. Pipili po ako ng isa. Ayan na po siya. Ngayon, i-press po natin yung upload to remove background sa baba po. Press po natin yon. Ayan, pag nakita niyo pong white, ayan, nag-crop na po siya. Nawala na po yung background sa likod. Hit OK na po natin. Ayan na po si sticker. O, po ba? Ayan. Tapos, pwede natin siyang set duration or pin. Kayo na pong bahala. Yung tutorial lang po natin today, yung paggawa ng sticker. Ayan, pwede nyo pong lakihan, liitin. Ayan, lagay po natin dito sa baba. Kahit saan po dyan, kaya pwede nyo ilagay. Pwede nyo po siyang dagdagan ng stickers more. Dito naman po tayo sa search. Kanina po dito, di ba? Ngayon, magdadagdag pa po tayo ng stickers. Nasa sa inyo po kung ilang gusto nyong sticker. So, dagdagan ko po dahil vlogger tayo. Lalagyan ko po siya ng YouTube. Ayan, maling spelling na. So, pili po tayo ng stickers. More stickers. Ayan, para magandang tignan. Ayan. So, di po ba ang ganda? Tuwid natin parang tabingi. O, yan. Ayan na po siya. Ganun lamang po siya kadali. Lagyan nyo po ng sounds, effects. Alam nyo na po sigurong gawin yun, okay? Hit next lang po. Tapos, lagyan nyo na po siya ng title doon sa taas. Description your video. Ayan, ganyan lamang po. Stickers. Ayan. Tapos po, kayo na pong bahala kung anong gusto nyo ilagay. Tapos po, post na po natin. Ganun po. Ganun lang siya kadali. So, ang ginamit po natin dito, yung video. Ngayon po, ang gagawin na po naman po natin, image naman po. Quit po tayo dito. Hindi ko po siya isi-save kasi nagsasample lang po tayo. Quit ko po to. Back. So, kunwari po, balik po tayo sa una, okay? Dito naman po tayo sa image. Punta po ulit tayo sa upload. Ngayon po, image naman po ang gagawin natin. Punta po tayo ng image. Ayan, puro pictures naman po ang lilitaw. Kanina puro mga video. Kuha po kayo ng picture na isa.
Kahit ilan po, ewan ko ilang picture yung pwede dito, nagsasample lang po tayo. Kuha lang po ako ng isa, hit the next po sa baba. Alisin ko po yung sound ulit kasi maingay nga po. Okay, balik tayo. Ngayon po, ayan po yung napili kong picture. Isa lang po. Ngayon, lalagyan po natin siya ng stickers again. Hit the stickers. Ayan na naman po, plus. Hit the plus. Pasensya na po kayo sa boses ko. Medyo inuubo po ako. Kuha po ulit tayo ng pictures, kahit aling pictures po. Ayan. Upload to remove background. Ganon din po yung kung paano po natin ginawa kanina. Ganon din po sa image. Press po natin yung upload to remove background. Ayan, nagwo-white na. So, hindi po kompleto yung flag na na-crop. Siguro malabo po. Pili na lang po kayo ng maliwanag na picture. Okay, hit okay. Sa baba po. Ayan na siya. O di po ba yung sticker natin? Pareho lang po siya. Images naman po yung ginamit natin dito. Sana po nakakasunod kayo. Kung hindi nyo po siya maintindihan, comment sa description box lang po sa YouTube or dito sa TikTok. Okay, dagdagan nyo na lang po siya ng sticker again kung gusto nyo po. Kahit ilan, pwede. Ayan. O, tibo ba? Ang ganda. So, hit next. Sa baba po. Yan, describe your video and post. Ayan po, ganun lamang po kadali. Sana po nakasabay kayo. Paus na paus ako. Maraming salamat po. Sana nakatulong ako sa inyo, lalong-lalo na sa mga TikToker. Sana po mag-subscribe and mag-like kayo sa aming video, Jemliz Vlog po. Maraming salamat po. Hit na the notification bell po. Bye-bye po.